Mariing kinundina ni Daraga Mayor Victor Perete ang pambabastos ng ilang content creator mula Maynila na may mga hubot-hubad na larawan sa Green Lava na isa sa mga kilalang pasyalan sa kanilang bayan. Ang post ay mabilis na kumalat sa social media at tinuligsa ng mga netizen. Ayon sa alkalde, gumagawa na sila ng hakbang para mapanagot ang mga sangkot sa naturang insidente. Nag-post kita na pigkukundi na tayo itong pigibo ninda. Siguro nabasa ninda na araw ka ng gigibuhon. Siguro nag-public apology aram ko si sindang grupo. Okay man ito, sinagurulay man kami kang mga miyembro kang Sangguniang Bayan na ibaba na sila sa disiplina, bako na so harsh na disiplina. Parang censure ang termino ng gigibuhon, Kwento ng ilang negosyante sa Green Lava na tumanggi ng humarap sa kamera. Pinigilan nila ang mga turista na wag na gawin ang paghubad, pero hindi umano ang mga ito nagpatinag. Laking gulat na lamang daw nila na kumalat na ito sa social media. Dagdag naman ng alkalde, bukod sa pagbisita, dapat na matutunan din ng ibang turista na respetuhin ang lugar na kanilang pinupuntahan. Kay Puhan talagang maging responsable na bako arog ka na dahil gusto mo lang dakol maging follower. Gigibuhon mo na gabos, mapansin ka lang. Ayan. Gabos, welcome digdi, basta tul-tul sana ang pagbisita. Ngayong araw naman ay personal na humingi ng pasensya ang mga sangkot sa issue at nangako na mas magiging maingat na sa kanilang mga aksyon sa hinaharap. Pakiusap naman ni Mayor Perete sa mga turista. Sa mga mabiresita, mag-enjoy lang sila kang view kang sa tuyang lugar. Asin na magibo kang mga palabas na day wako man magayon. Hangad ng LGU Daraga na magsilbisa ng aral ang nangyari sa iba pang turista. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Mel Moral.